sa inyo mga monster, yan, welcome back sa channel ko. Ako nga pala si Monster. Yon. Para sa video na to, syempre alam niyo naman yung title ng video na to. Kaya clinic niyo yung video na to eh. Yon, magsa-sound check lang tayo sa bagong kalkal natin na tambucho ni Maxter. Actually, 1 week na siya. So maganda na yung tunog dahil nung unang araw medyo hindi pa ganoon ka kapino or yung tunog niya, kabuo kasi tuyo pa daw yung fiber. So ngayon, 1 week na siya, so okay na. So gusto ko lang i-share sa inyo para magkaroon naman kayo ng idea. Baka gusto niyo rin magpakalkal, diba? 800 lang ang ginastos ko doon. Medyo gumanda-ganda na yung tunog ng tambucho ni Maxter natin. Yan. Dahil hindi naman natin kaya o afford yung mga aftermarket na mga tambucho, kaya pinakalkal na lang natin. Alam natin bawal yun, pero bahala na. So ayan, bago ko iparinig sa inyo, shoutout muna tayo. Yan, shoutout sa inyo, yan, mga friends natin. And bago tayo magpa soundcheck, papa change oil muna natin si Maxter and gear oil na rin. Yan. So yun muna ang gagawin natin bago tayo mag soundcheck sa bagong tambucho or bagong kalkal tambucho ni Maxter. So yun muna, samahan nyo muna ako magpa change oil at magpa-gear oil. Yan. So yan, papa-change oil na natin at gear oil si Maxter. Tirang 100 yan. Eto. Ano ka nito? 8 ganyan. Meron ka na naman isa. So yan, tapos ka agad. So yan, tapos na siya. Baka nainip na kayo, sound check na tayo. Kuha lang tayo ng magandang spot. So tara. So eto na mga master, yan. Dito tayo sa medyo malilim at napakaganda at napakahangin na lugar. Tahimik. So sa sound check natin dito siya mga master. Ang atin Maxter. Yun nga 1 week na siyang kalkal. 1 week ko na siyang ginagamit na nakalkal yung tambucho niya. So ngayon isa sound check natin dahil nung una araw na nakalkal to, hindi pa siya ganun kaganda yung tunog or hindi pa ganun kalakas. So ngayon isa sound check natin siya. Yan. So pakinggan natin mabuti mga master, no? Sound check kalkal na Maxter. Yeah. Merong mga magandang walang dumadaan eh. So sound check. So yan. So ayan ang tunog niya. Hindi naman siya masyadong malakas kapag ka binibirit mo lang or mataas lang yung pagpiga mo, medyo lumalakas siya. Pero kung normal lang, ganyan lang oh. 'Di ba? Tahimik pa rin siya, mga master. So napakagandang pagkakalkal niya.
Kaya kung ako sa inyo mga master, hindi natin afford yung mga mamahaling mga aftermarket na tambucho. So eto na lang yung choice natin, magpakalkal. So alam naman natin na illegal siya, kaya wag na lang kayo maingay sa LTO. Wag na lang ako isumbong. Atin-atin na lang to. So ayun mga master, sound check lang naman siya. Kahit papaano nabigyan natin ng tunog ng hustisya etong si Maxter, dahil sa napakalaki niyang motor, tapos yung tunog niya 'di ba? Yung stock na tunog niya napakatahimik. Kaya ngayon medyo dumagdag maskulado. Ayun, parang lalaking lalaki na yung Maxter natin. So yan mga master, yun lang naman, sound check lang. Kung gusto niyo magpakalkal, well, nasa inyo lang yan. Napakamura pa naman nung pinakalkalan ko, 800. Yun nga, no? Yung una kong vlog kung saan ako yung nagpakalkal. So that's a wrap mga master. Salamat sa pagsama at sa paghihintay sa sound check natin. Sound check lang yun. Sound check lang yung ginawa natin. So yan mga master, maraming salamat. Ako si Master. Sound check, bye bye.